na, dito yun. Bahay ni boss din, oh. Wala pa Ay, wala siya dito. Gago, dito yun. So we're back again, guys. Yan ako for today's video nga pala. Meron tayong pupuntahan and kasama ko yung pinsang ko. Yan. Then tawag dito. Pupuntahan kami sa ano. Arman, saan tayo pupunta? Siyempre, sa kina Boss Dog. Yan, kay Boss Dog. See you soon. Hold up. Hold up. Ano, hindi kasama, boy? Hindi ka sasama? Hindi ko pa nakuha yung last wheel ko eh. So yun na guys, napupunta tayo sa bahay ni Boss D. Yan, iwanan natin tong isang motor niya dahil wala daw siyang panggas. Hoy, parada mo yan doon, Arman. Parada mo yan doon. Hoy, naka-ano kay stand. Parada mo yan doon. Isa lang yung gagamitin nating ano, itong motor. Tapos, Hoy Arman, saan tayo doon? Dito na sa Manawag. Papark na lang natin, then kita-kits na lang tayo sa may ano guys. Kita-kits na lang tayo sa kung saan tayo dadaan, kung saan ang magandang daan, shortcut. Ingat na lang tayo sa daan. Ciao, bye. Akala ko alam mo yung daan, hindi pala. Gunggong ka talaga, gunggong. kung saan mo ako dinala. So ayan guys, na hinahanap natin yung ano, bahay ni Boss D. Hoy Boss D, baka naman. Takira. Tignan ko naman itong dinala natin. Gago. Takira naman, bigat pa naman. Takira, nasaan na tayo boy? Tangin ng Google Map to. Saan kami tinanong ni Google Map. Tangin na, Boss D, seryoso ka? Dinadaan mo dito yung Mustang mo, yung Dodge mo, yung Corvette mo? Seryoso ka, Boss D? Putang ina. Tignan mo naman yung daanan, tignan mo naman yung kapaligiran. Oh, Sana okay ka lang. Boss D, okay ka lang? Sure ka? Tignan mo yung mga ano, mga kapaligiran. Boss D, nakikita mo ba itong daan mo? Ako na bahala sa magpagawa ng yut. Ako na bahala magpagawa ng daan mo, basta kunin mo akong ano, cameraman mo o editor mo, Boss D. Hindi namin alam kung saan kami dinala ng Google Map. Google Map, ano na? Boss D, kunin mo lang akong editor mo. Ako na bahala sa magpagawa ng daan papunta sa bootcamp. Yan, Boss D, kung nanonood ka man, sana panood mo to, Boss D. Taka na, maraming NPA dito, Boss D eh. Hindi ka dito takot. Taka na, kawawa yung Mustang mo dito. Yung pangal nito, yut. Kawawa dito yung Dodge Challenger. Dodge mo, Corvette mo, yung Geely mo. Tama ba, Geely? Oh, Geely yung color pink. Taka na, yut. Tangin ng daan to, Boss D. Boss D, ano na? Taka na. Bigyan mo ng isang hold up, Arman. Hindi ako makapag-hold up, sesim lang tayo eh. Gago. Uy, gagong ganda dito. Hold up. Hold up. Tangina, grabe daan dito, boy. Tangin daan naman to, tinaw mo. Tangina, Boss D, seryoso ka dito ka nagpagawa ng bootcamp? Malamber, inaabot mo ba dito ng newspaper? Inaabot mo ba dito ng PLDT, ng Converge? Iyot.
Ano, oo. Meron ka pang pinaano. Ano to? Dam. Dito ba maliligo yung mga ano? Yung mga mga sila Renny J, mga... Uy, ano yun? Herman. Come on. Dito ba... Diretso. Diyan mo rin nasa likod. Ang ina, lumi na homes manawag ka na puntahan. Diliribil kami. Diliribil kami. Where are you? Tangina guys, hoy, bidyan mo ako. Tangina, napunta kami sa Lumina Homes. Hindi naman daw dito yung bahay ni Doggy. Ito guys, Lumina Homes. Lumina ko. Napunta kayo Lumina Homes manawag. Feeling ko dun banda. Ay, yun yata, gago. Dun yata. Oo, dun sa kabila. Mali tayong dinaanan doon. Oo. Gago guys, feeling ko malapit na kami. Malapit na kami. Ayang Gojik, putang ina. Tangina, dito yun. Bahay ni boss din, oh. Wala pa Ay, wala siya dito. Gago, dito yun. Oh, wala siya dito, pero ano. Shout out. Gago, dito yun. So yun guys, nandito na tayo sa bahay ni Boss D dito sa pinapagawa niyang bootcamp dito sa Pangasinan. So yun guys, no, tawag na pinagsabihan kasi tayo na ano, bawal daw mag-take ng picture, pero syempre gusto kong makita niyo yung bahay ni Boss D dito sa Pangasinan. Hindi ko na rin sasabihin kung saan banda dito sa Pangasinan kasi yun nga, confidential, ayaw nilang pa-video. Tara, dito mo tayo, pakita mo. Ang taas ng bakod nila, ang taas ng bakod nila guys. Kaya puro bundok dito guys. Yan yung bahay nila guys. Bawal po sir? Ah, okay lang po. Sige po. Bawal rin po ano po kahit mag picture lang po. Shout out kayo kuya. Tamang ka. So yun guys. Narinig ko bawal. So yun, dapat nakasana nakita nyo ng bahay nila. Then, yun, grabe. Masyadong bundok, masyadong bukid dito sa pinagtayan ni Boss D ng bahay. So yun, gusto man natin makapasok, kaso syempre bawal talaga yun. Then sana mapanood mo to Boss D para makapasok naman ako sa sa bootcamp mo. Ayan. Arman, nakapasok tayo sa bahay ni Boss D. Ano ba yan? Sana all. Sana all, no? Sana Boss D, makikita mo naman to. Para sabi daw nila bawal. Ano ba tayong magagawa? Pero at least nakapunta na tayo dito sa At least dito lang din malapit sa atin sa Pangasinan. So ayun, Arman, uwi na tayo? Uwi na tayo. Walang Wala magagawa. kasi si Renny J dito. Hamunin ko sana ng Oo, chutuchu. Chutuchu. Oh, Kahit na ano. Kahit na ano. Kahit sa babae. Oh. Oy, Renny J, ano daw? Baka naman. Renny J, Nahamon ka baka ng naman. pinsan ko na 1v1. So yun na guys, no? Tawag din. Uwi na tayo. Dito ko na tatapusin. Like, comment, share, Subscribe. and subscribe. Soon up. Peace out. Peace.